We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Anyone? The hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Not for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence itong back. Yes, magandang hapon Pilipinas, magandang hapon basketball fans. We are live here at Kasiguran Gymnasium to witness our first game ng ating triple header sa araw na ito. Labanang Sorsogon City versus Magallanes. And magandang hapon sa inyo. The name is Wari Jan Bachiller kasama si Coach Paul Sepe, bringing you this quality matchup between these two teams. And will Sorsogon City get their second straight victory, or the struggling Magallanes will snatch their first win sa ating torneo? Magandang hapon, Coach Yes. Paul. Magandang hapon, partner, at magandang hapon po sa lahat ng ating manonood, no? So wag na natin patagalin, bakbakang Magallanes versus Sorsogon City. Ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Yes, we are back sa ating game 1 ng ating triple header ngayong hapon dito sa Kasiguran Gymnasium, Sorsogon City versus Magallanes. Magandang hapon, Coach Paul. Yes, magandang hapon na partner. So ito, unang possession mapupunta dito sa mga taga Sorsogon. So Jan Batotok with the first drive, wala, kick out to Estrabella. Yes, Wala pa rin. and si Batotok and Estrabella, one of the heroes Yes, during partner. their last outing. Talagang they made clutch baskets during the close game nung nakaraang laro nila. And yun na nga para sa ating first five ng Magallanes. Starting for them is si Hantik, Monticalvo, Barreda, Ahero, and Napuya. And on the side of Sorsogon City, Yes, we have Fulgar, Estrabella, Duplina, Gigante, and Batotok. ayan na si Batotok. Misses the 3-point bomb. Ayun na nga, mabalik tayo sa ating previous game. Si Batotok who scored 38 points, Yes, partner. 38 points. 38 points yan.
Grabe At, yung outing niya, partner, on that last game. And tingnan natin if he will duplicate his outing sa nakaraang laro nila. And pansinin ko, partner, yung free throw nito ni John Batotok no, na dalawa lang yung mintis. Talagang very cold-blooded itong si John Batotok. Yes, partner. tama ka dyan. Very cold-blooded itong si John Batotok. And ang possession is in Sorsogon City right now. And sabi ko nga, partner, kung free kayo, pwede kayo pumunta. Medyo maluwag pa dito sa Kasiguran Gymnasium to witness. Partner, may 3 laro tayo ngayon. Yes, araw na ito. 3 laro po tayo. This is just the first game. Medyo mainit pa, no? Pero again, welcome po kayo dito sa Kasiguran Gymnasium kung malapit lang kayo dito. At kung hindi naman, marami tayong social media platform na pwede nyong panooran, no? Yes, ang napakagandang Kasiguran Gymnasium. Siyempre, thank you sa ating muting mayor si Maria Menes Hamor for having us. Yan na si Batotok. Naagaw ni Barreda Mola. Gives the ball to Monte Calvo. Monte Calvo against what a behind the back pass dito kay John Albert Antic. And yun na nga, the first points of the game courtesy of Albert Antic. At strong drive naman sa kabila nito ni Romnick Fulgar. Yes, partner, I've noticed nung nanalo itong Sorsogon City during their last outing, talaga medyo nagkaroon ng kumpiyansa and kitang-kita sa mata nila during the pre-game warm-ups, partner. Nakita ko na talagang tuwan-tuwa sila. And I guess nasa contention pa naman sila ng ating tournament. So talaga every win for Sorsogon City is a must-win pagdating sa kanila. So pasok yung 2 free throw ni Fulgar. At ito, energy guy talaga itong si Romnick. Pero yan ang, speaking of energy, itong forward Beromintis, John Batotok, hindi nakikita itong si Dulpina. Batotok with the spin. And open sana itong si Romnick Fulgar, but he opted to attack the baseline. Pero ang bola mananatili dito sa mga naka-asul. And Fulgar plus the foul, partner. And he has a chance to complete his 4-point play. And as early as now, meron tayong report sa ating courtside reporter na si Miss Cassandra. Miss Cassandra, magandang hapon sa iyo. With 1-2 standing, Coach Enrico of Team Sorsogon City shared during the pre-interview that they have to execute strong defense, more passing, and maximize the play once they are free outside. Kahit kulang ang players ngayon, may height advantage naman sila dahil may height advantage naman sila laban sa Magallanes, ngunit mabilis din daw ito kaya kailangan nila itong sabayan. Pagtatrabahuhan nila ang larong ito upang makuha nila ang pangalawang panalo. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat. Miss Cassandra, nakangiti dito sa ating sidelines right now. And Magallanes scores the bucket. What a shot sana nitong si Estrabella Joseph. Open shot pero nagminti siya dan. Yes, partner. Ito si Estrabella. Kung mapapansin mo, nung last game, this is the hero of the game, partner. Yung 3-pointer niya, yung bank shot niyang 3-point, Yes. talagang nakapagpabuhay sa katawan ng mga taga-Sorsogon doon. Tama, I was watching that game sa aking bahay. Talaga nakita at nagulat ako with that. Talagang bigla niya tinira. And what the confidence na meron itong Estrabella right now. And Estrabella manning the point. Gives the ball to the high-scoring forward na si John Batotok. Shot clock is at 12. Batotok, jab step, attack. Gives the ball to Higante sa ilalim. Higante operates. And he was called for steps. Grabe, 4 na yung tumao talaga kay Gigante doon sa ilalim, partner. At ito nga, itong match-up na titingnan natin dito, partner, itong sinasabi mong si Ahero. Ahero, partner. At itong si John, the scoring machine Batotok, partner. Yes, tingnan natin ang salpuko nila sa ere. Pero ayan na, shot clock sa 13. Barreda attacks using the glass. Misses the shot. And ang possession mapupunta dito sa mga taga-Sorsogon City with 6 minutes and 28 seconds remaining sa ating unang laro. Yes, unang quarter, partner. Oo, unang quarter. Medyo mahina pa yung pick up for both teams, partner, dito sa ating game. Medyo inaalat itong dalawang kupunan na ito with 4-6 ang score. 6 minutes and 22 seconds remaining sa ating first quarter. Pero sabi ni John Batotok, I will try to hit the 3-point mark. Pero mintis, Monte Calvo is in a rush
3 against 4. Apuya, stops and pops. Pinasa. Sayang partner. Dapat tinira niya na yun kasi Oo, talaga open na siya. open. And alam naman natin may tira talaga itong si Roel Apuya dyan sa 3-point line partner. Yes, tama ka dyan. And right now, the score is 4-6. Lamang po ang Sorsogon City sa ating unang yugto. So again, napuntahan muna natin itong si Mr. Regine Bue para sa kanyang report. Regine, pasok. With a standing of 0-3, Coach Tope is still eager to fight for today's ball game. Pero aminado siya na hindi sila nakapaghanda masyado para sa larong ito dahil sa hindi pagkakatugma sa schedule tuwing practice. Aminado rin ang Team Magallanes na underdog sila lalo na ngayon na wala si Ana dahil sa pagkakasuspende nito mula sa laro ng nakaraan kung saan pinatawan ito ng disqualifying foul. Pero sabi nga ni Coach, naglalaro sila ng may puso, naglalaro para sa tao. Hanggang umiikot ang bola ay tuloy ang laban. Yan ang latest mula dito sa side ng Magallanes. Balik sa inyo, coaches. Yes, maraming salamat. Yun na nga. Not so good news pagdating dito sa Magallanes dahil kanilang veteran forward na si Ana. Yun na nga, hit a suspension dahil nga doon sa disqualifying foul na nakumit niya. So, sayang yung physical toughness sana partner ni Ana sa ilalim. Talaga magagamit niya with this strong forwards na meron na Sorsogon City. Yes, partner. Pero partner, lamang dito ang Magallanes sa ating laro, no? So Yes. talagang medyo mabagal ang pick up ng game nitong mga taga Sorsogon at early stage ng ating first quarter. Ayan na si Hantik. Hantik gives the ball to Ahero. Ahero flies. And natawagan ng traveling violation. So ito medyo nagpa-file up itong mga turnovers for both teams. Tingnan natin kung anong magiging adjustment sa timeout dito. Itong mga taga Sorsogon. Napaaga ang timeout itong Sorsogon City. And again, if you're free, you can watch here sa ating Kasiguran Gymnasium. And napakagandang venue. Pwede kayo dito magpahinga, mag-relax habang nanonood ng ating first game, Magallanes versus Sorsogon City. And also, partner, pasalamatan din natin ang butihing governor ng Sorsogon na si Governor Boboy Hamor for letting us play sa kanyang napakagandang probinsya. Yes, tama And ka of dyan. course, si Mayor Esther Hamor ng Sorsogon City. Maraming Yes, salamat. oo. May laro ang kanyang team ngayon. Siyempre, pasalamatan natin ang Ako Bicol Party List. Siyempre, headed by Congressman Saldico. Katabang na, kasurog pa si Congressman Jill Bongalon. Nung isang araw, nag-chat siya at kausap ko na he's watching the games daw. And maraming salamat po sa pagantabay at pagsuporta sa ating liga. Ayan na si Estrabella, swings the ball dito kay Fulgar. Higante sa gitna. I've noticed partner, talagang gumaganda ang depensa nitong Magallanes Yes, partner. during our first quarter. Si Dulpina against Apuya. Dulpina, short jumper. No good. 3 white shirts battling and nanalo sila doon sa possession. Barreda with a spin. Barreda flies against Batotok. No good. Ahero. Grabe partner talaga. Oo, grabe. Itong si yung- Batotok talagang kahit hindi siya tumapal at sumabay, yung intimidation factor partner. Nandun pa rin, nandun. Pero good drive on the part of Barredo, partner, challenging Batotok, no? This goes to show yung confidence na pinapakita nitong mga taga Magallanes dito. Tama ka dyan. Yun na nga. Sa tingin ko, no pressure sa kanila. Yun na nga. Wala pa silang panalo dito sa ating torneo. But Oo. still, kumbaga, they are trying to win their first game. Pero sabi ni Ahero, scoring for 2. Kung mapapansin mo partner itong si Era Hero talaga sa pangatawan at athleticism, hindi mo matatawaran. Ayan na si Barreda, snatching the ball dito kay Estrabella. Talagang inspired ang Magallanes right now partner sa larong ito. Okay, at i-review ito, partner, kasi breakaway na sana ni Barreda on that play pero pinaul pa siya. This will be sanction for a review. Kung ano ba ang itatawag, kung talaga bang may advantage na doon. Yes, Dapat let go na lang or talagang ordinary foul lang yung naibigay. yes, now the score is 9
lamang po ng 3 puntos itong Magallanes kontra dito sa Sorsogon City. And Ordinary foul yun, partner. yes, natawagan ng ordinary foul lang on that sequence. And meron tayong 3 laro, partner, sa ating araw na ito. Oo. Ang ating second game, an exciting game din. Castilla versus Dunsol. And sa ating main matchup, ang Kasiguran. Ang wala pang talong Kasiguran. Ay, tama. Oo, wala pang talo. Against wala pang talong Pilar din. So Yes, this is a partner. good matchup. Yan na si Air Ahero. Blocked by Batotok. Yan na si Tax de Dase. Gives the ball to Estrabella using the left hand. Ito din, partner, si Tax de Dase coming off the bench during the last game. Talagang even though he is not scoring in a bunch, pero yung presence niya sa loob ng court talagang sabi nga very evident. So Yes. napagkwento sa akin, partner, na isa ding magandang kumbaga kilalang player din ito si Tax de Dase. Kumbaga experienced player ito pagdating dito sa Sorsogon side. Yes, partner. So, there's a slight confusion there, partner. Kasi medyo may tumunog na yung shot clock natin. Yes, tama ka dyan. Oo. Nagkaroon tayo ng technical. Yan na. We're back again. Yan na, pinasok na si number 27 na si Hanoras Haji, one of the steady players din dito pagdating sa Sorsogon. Yan na si Hanoras, ginugulo. Shot clock is at 14. Hanoras, open, fakes, jab step. Kicks it out, Estrabella is all alone for 3. Medyo maalat pa. And yun na nga, foul ang itinawag dito kay Air Ahero. That's a second on Alexis Ahero, partner, dito sa ating laro. So medyo dapat mag-ingat siya dito, no? Kasi talagang siya ang talagang bright light dito for Team Magallanes, partner, in terms of scoring. Yes, tama ka dyan. With 3 minutes and 10 seconds remaining pa sa ating unang yugto. Napakahaba pa ng first quarter, and I guess he would be sidelined pagdating ng mga konting minuto dito sa ating second quarter. Ano si Batotok, top of the key, nasundutan ni Sara na si Bareda. Foot race against 2. Partner, ang sinasabi ko, basic basketball nga sinasabi ng mga coaches. Just use the board and finish it strong. Ayan na si Estrabella. Attacking 2 defenders. Binigay dito. Sidestepping move dito kay Fabila. Clyde Mentesian. A turnover dito ni Rowella Puya. Batotok fakes. Batotok attacks. And he was fouled. That's an Albert Antique. Pero nga, tumawag ng timeout dito Magallanes dahil medyo nakakadalawang sunod na turnover na sila, and hindi gusto ng coach ng Magallanes na si Michael Hakihaka. So timeout muna dito. But partner, kanina tinatanong ko itong si Estrabella, no? Sabi ko, ano ba iniisip mo dun sa 3-pointer mo against Castilla? Sabi niya, coach, wala na eh. Talagang ano na daw siya eh. Bahala na kung pumasok o hindi eh. Basta tinapon niya daw. Nung pumasok, a sign of relief daw para sa kanya eh. Yes, partner, kasi talagang nagulat din kami during nanonood ako ng live. Talagang binato niya. Medyo malayo yung range at tinapunan niya ng 3 points. But nevertheless, pumasok. So talagang Estrabella saves the day for Sorsogon City on that sequence. And yun na nga, itong mga larong ito, the next games for them is very important. Kasi kung mapapansin mo, our second game, Castilla against Dunsol, is a very important game also Yes, for tama. Castilla, partner. And doon naman I guess a must-win, partner, dito sa Castilla. palagi. And yun naman sa sa third and last game natin. That's why this is a very exciting Saturday, no? Yes. Kasi a must win for both two teams, again for Pilar and Kasiguran. Kasi kapag manalo sila doon, Kasiguran will be on the top sa ating standing. Yes, tama ka dyan. These games sa ating Sabado are crucial
Talagang must win for both teams. Yan na si Adino. Binigay dito kay Bareda ang bola against the much taller na si Hanoras. Shot clock is at 10. Number 14 attacks. Binigay dito kay Apuya. And partner, that is his fifth point of the ball Yes, game. 5th point, partner. Fundales, Nicola attacks. What a pass sana dito kay Didase. Binalik sa kanya. Hammered. Saving the ball. Ayun na nga, partner. Good effort on the part of Bareda. Giving the possession dito sa mga nakaputi. With 1 minute and 48 seconds remaining sa ating first quarter. Lamang po ng 3 puntos ang Magallanes kontra sa Sorsogon City. Grabing energy ang pinapakita nitong mga taga Magallanes in terms of defense. Tingnan natin dito, partner, kung makakapunto sila. Yes, sayang nun. Elbow jumper sana ni Roel Apuya but misses the shot. Tax Didase. Binigay kay Hanoras. Pinoy step. Fabila operates inside. And napasigaw ng letter P si Fabila, partner. Yes. Dahil alam niyang point blank yun. And hindi gaano kalakas yung foul but nevertheless he is now in the 4.5 meter line to shoot 2. So ito si Fabila, very steady din for Team Sorsogon coming off the bench. But ayun, airball, partner. Napansin na naman. Minsan talaga pag napapansin no? Kaya napapansin mo, partner, during free throws, hindi na ako masyado nagko-comment. Dahil talagang isa sa mga steady free throw shooters ng ating Liga Binati ko nung nakaraang game. Lintis ang tira. And yun na nga, substitution, partner. Si Hantik ilalabas in replace of number 13 na si Adino. So si Adino Dan and Adino Regel is now in the lineup. And si Adino gives the ball to Bareda. Bareda operating inside. Binigay kay natawagan ng foul. Itong si number 27. Pero sayang yun, partner. Too much fake naman on the part of Tama. Magallanes. Open na sana. And dito pinasok na pala itong si John Saba, who is one of the scorers din pagdating dito sa Magallanes. Ayan na si Saba against Tax Didase. Saba attacks. Binangga ang poste. No good. Fundales eluding 3 defenders. Drop pass dito kay Mighty Batotok. Naagaw. Fundales is all over the place. Grabe. Mapapansin mo talaga, very active itong hands nitong mga taga Magallanes, partner, in terms of defense. And talagang they are rotating dun sa mga tao na may mga open. So talaga maganda ang pinapakita. That's why lamang sila ngayon ng 2. Yes, yan na. What a move nitong si Bareda. But he is fouled. And that is in the act of shooting. So Bareda will shoot 2. At pasok ang unang tira ni Bareda. Lamang ng 3 puntos itong Magallanes. And Bareda will try to add the lead. And yun na nga. Lamang na ng 4 itong Magallanes. Yan na si Batotok. Pansin ko, partner, every time makahawak itong si Batotok ng bola, talagang double team ka agad. Ayan na. What a shot by Clyde Fabila. And this time, he makes sure na kanyang tira ay papasok na. Mentis itong tira ni Adino Regel. Yan na si Fabila again. Inarush, binigay dito. Batotok. Talagang kinabila pa, partner. And that is the first. That's the first 2 The points. first 2 points of John Batotok. Courtesy dito sa pasa ni Fabila rather. Another foul on the part of Sorsogon City. So penalty na ito, partner, with 16.5 seconds remaining sa ating laro. Yes, partner, tama ka dyan. And number 13 na si Dan Adino will try to hit his first point. And yun na nga, courtesy of the first free throw. And he has a chance
na madagdagan pa ang kalamangan nitong Magallanes over Sorsogon City. Yan na nga, 2 for 2 para dito kay Dan Adino, and now the shot clock is off. Sorsogon City possession binigay dito kay Nicole Fondales, swings the ball to Hanoras, heavily guarded by Saba. Hanoras is struggling to get the possession. Takes it out. John Batotok for 3. Short. And that ends our first quarter with a score of 15-13. What an exciting first quarter para dito sa Magallanes. Medyo napaaga at maganda ang flow ng offensa nila. But Sorsogon City hit the shots nung patapos na ng ating first quarter. Yes, partner, sabi ko nga, good defense ang pinapakita nitong mga taga Magallanes dito. That's why they are up by 2, partner. At medyo, sabi ko nga, slow start naman itong mga taga Sorsogon dito, partner. So titingnan natin kung ano magiging adjustments nila pagpasok ng ating second quarter. But again, this is very early pa naman. This is just the first quarter at papunta tayo sa second quarter. So for sure may mga adjustments itong mga coaches dito for both teams, partner. Yes, tama ka dyan. Tingnan natin kung ano magiging development ng ating second quarter na paparating. And right now, syempre pasalamatan po natin ang ating butihing governor na si Governor Buboy Hamor, and syempre si Mayor Maria Menes Hamor for having us here sa Kasiguran Gymnasium. And syempre, malaking pasasalamat po natin sa Ako Bicol Party List headed by Congressman Saldico and Congressman Jill Bongalon. And yun na nga, ulitin ko, partner, marami pang bakanting upuan right now. So talagang pwede kayong pumunta dito to witness our live games. And syempre, maraming salamat po dito sa loob sa mga tumutulong sa atin dito from the staff and crew ng Kasiguran Gymnasium. Magandang hapon po sa inyo. Yes, magandang hapon po. At pasadahan ko to, partner, leading scorer natin for both teams for Magallanes, Roel Apuya with 5 points, partner. At itong sa kabila si Romnick Fulgar with 6 points already dito sa ating laro. Yes, tama ka dyan. Yun na nga, si Fulgar Romnick kanina who drains the 3-point shot na may foul pa. Ito, pinasok na si number 26 na si Andes. Flashy point guard din, pero yun na nga, si Andes loses the ball and commits a backcourt violation. I've noticed, partner, walang legitimate big man. Almost puro Ito, guards yan, partner. Kung tama. makikita mo, Yes. talagang for sure mabibilis ito. And yun na nga, on the side of Batotok, he must attack the basket at will. Like kagaya sa ginawa ni Fondales. Yun na nga, mabalik tayo kay Batotok. Alam ko, and alam mo rin, partner, talagang malaking advantage ito si John Batotok over these guys ng Magallanes right now. Talagang malalakas itong si Batotok. Estrabella, shot clock is at 8. Estrabella wants a pick. Estrabella attacks, pero naagaw ni Carrascal ang bola. Binigay dito kay Adino. John Saba, guarded by Cabras Albert. John Saba for 3. Yun na nga. He check on the part of Saba dahil nakita niya open. Yes, partner. Cabras is daring him to take the shot kaya tinira niya. So, yun na nga, possession will go to Sorsogon City. Ito siguro ang plano dito ng mga taga Magallanes, pabilisin ang laro. That's why pinasok itong mga talagang very quick guards nila. So kung talaga mapansin mo, yan ang dapat gawin. But again, yun na sinasabi natin, very active yung hands nitong mga taga Magallanes, partner. But sorry, miss. Sayang nun, partner, pero nahuli itong si Clyde Fabila na tinulak itong taga Magallanes. Yes, partner. At yun nga, may report muna tayo mula kay Miss Regine. Miss Regine, anong balita dyan? Run and gun. Coach Jan at Coach Paul, ito ang technique na ginagawa ng Team Magallanes to sustain the execution of their game plan. Sabi nga ni Coach Tope ng Team Magallanes, small lineup man ang kanilang team ay lamang naman sila sa bilis at liksi. Kailangan lang nilang palakasin ang depensa para makasabay sa laro ng Team Sorsogon City. Balik sa inyo, coaches. Yes, maraming salamat. Yun na nga, ang sinasabi, nahulaan natin ang game plan ni Coach na talagang they're trying to run against this tall and mighty Sorsogon squad. Ayan na nga, si Saba against Saba stops for 3. No good. Rebound itong si Hanoras. Estrabella loves it up to Cabras using the glass. And scores, partner. Yes, partner, that's the first 2 points of Albert Cabras on our game.
So yun ang medyo ano dito partner, mapapabilis nila yung laro pero dapat yung offensive rebound din and yung rebounding department ipanalo nila kasi hindi sila makakatakbo kung Yes, tama wala ka yung dyan. bola sa kanila. Pero eto na nga, nagiinit na itong Magallanes with another baseline jumper nito ni Dan Adino. Fondales attacking, blocked by Carrascal but he was fouled in the act of shooting. And yun na nga, 2 free throws will be awarded dito kay Nicole Fondales. That's a second personal foul of Jan Saba. So Fondales will troop to the line for 2. Tingnan natin kung maibubuslo niya yung dalawa at matatapyasan itong kalamangan itong mga taga Magallanes dito. But Mintes ay ang unang free throw ni Fondales with 7 minutes and 48 seconds remaining sa ating laro. Yan na si Fondales sinks the second free throw. And now the score is 19-16. Pabor po dito sa Magallanes. Ayan na si Andes gives the ball to Adino. Adino with the Euro kicks it out to Jan Saba. What a pass kay Carrascal. Sorry, miss. And Estrabella stops. Hanoras with the fake, attacking the baseline. Hanoras with the spin. Gigante, free throw jumper. Pasok yan, partner. The bank is open even on a Saturday, pero may bangko talagang bukas. And, pero sabi ni Gigante, gagamitin natin yan to score. And si Adino against Cabras. Meron tayong switch. And si Andes. Shot clock is at 6. Same ball, partner, Oo. with 1 second remaining sa ating shot clock. Meron tayong substitution. Si Roel Apuya will replace number 14 na si Adino Regel. Again, the shot clock is 1 pagdating dito sa Magallanes. Tingnan natin if they will score. Andes throws the ball. Muntik na yung partner. And Gigante grabs the board. Estrabella gives the ball to Hanoras. Cabras is at the post. Yun na nga, partner. Sorsogon City is now capitalizing Oo. on the size advantage na meron sila dito sa Magallanes. Yun ang magandang adjustments for a shorter lineup. Talagang i-capitalize mo yung mga big guys mo. And the lights of Cabras and also itong si Gigante dito sa loob, partner. Yes, tama ka dyan. Yan na si Fondales against Jan Saba. Hanora swings the ball. Ayun, What is first. partner talaga yung Estrabella. Joseph is in cloud 9 right now, partner, dahil nga doon sa kanyang one of the winning baskets dito sa last game. Talaga nadala niya. And yun na nga, 2 Blue Boys struggling to get the ball and ang possession mapupunta pa rin dito sa Magallanes. At medyo nag-sway na ang momentum dito for team Sorsogon City, partner. Lamang na sila. Yes, yan na si Apuya with out of balance 3-point shot, pero pasok yan, partner. He has now 8 points, partner, Oo. to lead dito ng Magallanes squad. So ito, Hanoras. gagawin ba? No good, pero dyan si Gigante to grab the board. Gigante again. Misses the shot. Hantik gives the ball to Andes. Andes, what a good pass. What a fake. And sign on, partner. Sayang. A case of overpassing, pero sabi ni Andes, bang! I can shoot the 3-point bomb. And tuwang-tuwa ang kanilang bench ng bitawan ni Andes yung 3-point shot na yon. And now Magallanes has a 4-point lead sa ating first half. Estrabella answers back with a 3-point bomb. Ikalawa, partner, dito kay Estrabella also. Dito sa ating laro. And he has now 6 points sa ating laro, pero si Apuya tries to answer back. Andes, top of the key. Shot clock is at 9. Andes against Gigante. And what a lousy pass ang binigay nito ni Andes. Muntik na maagaw. And the shot clock is
2. Meron tayong substitution partner. Tax Didasi is in. Batotok is in. Replacing number 7 na si Cabras. And itong si Nicole Fondales. So ito na, 2 seconds sa kanilang shot clock for Team Magallanes. Yan na si Antique. Throwing the ball. No good. Tax Didasi with the board. Batotok is all alone. Akala ko partner. And an easy 2 para dito kay John Batotok. So 4 na puntos dito kay Batotok sa ating laro. Saba against John Batotok. Crosses over between the legs. John Saba kicks it out kay Carrascal. Carrascal wants to attack. Steal by John Batotok. Batotok against the smaller Andes. Sayang partner. John Batotok must capitalize on that mismatch partner dahil talagang napakalaki niya. Over dito kay John Andes and muntik na nga partner maagawan on that possession. So again, John Batotok medyo may jet lag pa during their last outing partner. And napansin ko rin partner kumamada ito si John Batotok during the third quarter partner. Oo, third quarter talaga. Ng kanilang previous games. Medyo slow start ito si John Batotok on the first and second quarter ng kanilang laro on that game. But begin to pick up on the third quarter. So sabi ko nga, dun sa napansin ko yung free throw shooting niya doon is very good. But right now, mintis yung unang free throw and yung ikalawa, partner. Yes. Ayan na si Air Ahero. Inserted again in the lineup. Ahero against Batotok. Yun na nga yung mismatch na sinabi natin during our pregame. Barreda against Estrabella. And Air Ahero attacks. Grabe partner. It reminds me of Bonbon Custodio partner. Talagang lumilipad and very matagal siya bumaba sa ere. And kahit i-bump mo sa taas ng ere, medyo talagang very kontrolado niya yung talagang katawan niya. Tama ka dyan. And yun na nga partner, marami, unti-unti nang pumapasok ang ating mga tao dito sa ating venue. Dahil to witness the games with, ng Magallanes versus Sorsogon City. And syempre sa ating social media platforms din. Oo. Merong mga nanonood. And batiin ko ang aking mga kaibigan na si Bok, Coach Bok. Shout out sa inyo. And si Ivan Andes who is watching. And si Kaloy De La Torre, magandang hapon sa iyo. Salamat sa panonood at pagsuporta ng Ako Bicol. Ayun na si Estrabella with his third 3-point bomb ng ating laro. Medyo mainit tong si Estrabella dito, partner, sa ating first half. Nung nakaraang game, second half na siya nagpakitang gilas dito. But right now, dito talagang tinutulungan niya. But again, a good alley-oop play on the part of Barreda and Air Ahero. Nagulat ako dun, partner. Alam ko, paglabas pa lang ni Barreda sa pick, alam ko na yung intention niya na babato yung bola over dito kay Ahero. Pero si Batotok powering his way against what a shot, partner. Good defense sana ni Roel Apuya, but better offense on the part of John Batotok. Yes, partner, sabi nga natin na talagang hindi mo yan mapipigilan once na mag-start na yan na minute itong si John Batotok sa kanyang scoring. Pero si Apuya wants to answer that. Pero si Hanoras, Batotok is all alone. Batotok with a slam! Yun na nga, partner, talagang si John Batotok. Partner, this is the second time na nag-cover ako ng larong ito and tuwang-tuwa ang ating mabait na writer na si Iris during that slam na binigay nito ni John Batotok. At ito, lamang na dito ang mga taga Sorsogon City. 28-33 with 2 minutes and 54 seconds remaining sa ating second quarter. At we see that replay sa dakdak nito ni Grabe, John partner. Batotok. John Batotok. So far, Wales partner pala from Masbate. Ito Yes, si John eh, Batotok. But and sabi ni Coach Ron Halmansari is a product of Annunciation Panthers, partner. And Yes, marami tayong players dito oo. na nasa Annunciation right now. And yun na nga, shoutout kay Coach Ron Halmansar. And Shoutout yun na po, nga, partner, Coach. mabalik tayo. Talagang sa ating as early as first part ng ating tournament, John Batotok is a candidate para sa ating sa mga best players ng ating liga, partner. So talagang pakaabangan natin if pagdating ng ating semifinals, if makapasok sila. Kung
talaga ang performance niya from the start magiging okay pa rin sa ating second part of ating tournament. Yun na nga, si Coach ng Sorsogon City is talking to the referees and asking on that sequence na meron tayo. And right now, the possession is in Magallanes side. And marami tayong kaibigan na nagpapashoutout dyan. Mamaya, balikan natin yan. Shoutout ko si Mo, Christian Nunez, Inesa Puya. Missing that shot. And itong si Michael Asiado is watching right now. Mike, magandang hapon sa'yo. And kay Padingdan, magandang hapon. Gustavo, Kenneth Nares. And si Egan Morgan is watching. Magandang hapon po sa inyo at salamat sa panonood ng ating liga. Ayan na si Fulgar. Muntik ng maagaw nitong si Bareda. Ito, partner, itong si Bareda. I love to watch him play, partner, kasi kung makikita mo, defensive-minded itong batang ito, no? Hindi siya masyadong sa puntos. Pag pinasok siya dyan, talaga, depensa muna. Yes, tama ka dyan. And eventually, nakuha niya kanina yung agaw na yun. It will lead to an easy basket partner. So talaga mentality ng batang ito is just to play defense and yung offense talaga darating naman after that a good defense partner. Yun ang dapat maintindihan ng ating mga batang manlalaro, no? At the early age dapat talagang ayan ang nakikita nilang mga laruan. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Fulgar using the left hand. Muntik ng masapal ni Carmelo Montecalvo kanina, but nevertheless the score itong layup nitong si Fulgar. Yun ang partner, mabalik tayo doon on that defense. Sana magkaroon tayo ng mga ano tawag doon, recognition on the defensive players partner talaga during on the live television. Sana mag best player din yung mga talagang maraming agaw, maraming sapal. So we'll see if pero pwede natin gawin sa ating liga yan to give recognition to those players na are defensive minded players. Oo, kumbaga may first defensive team ka, di ba? Yes, tama ka dyan. So yun ang kagandahan naman ng ating liga, partner. Talaga makikita mo lahat ng mga caliber at mga magagaling na players dito. Yes, tama ka dyan. Si Fulgar gives the ball to baseline kay Didase. Batotok is open for 3 fakes. Batotok, short jumper. Short on that, good boxing out on the part of Carmelo Montecalvo. Ayan na si Bareda. Sorsogon City is daring him to take that shot. Batotok, outlets to Estrabella. Good passing on the Sorsogon pero natapik. Estrabella lobs it up to Fulgar. Sayang yun. Sayang yung partner. Napakagandang pasa sana ni Bareda pero si Estrabella no good. And ang bola mananatili dito sa Sorsogon side. Sayang ng partner. It could have been an easy 2 points. Pero nagmintis ang kanyang layup. Yes, partner, but itong si Estrabella, 11 points na sa ating laro. Fulgar, rather. Yes, Fulgar. So, maganda ang pinapakita nito ni Fulgar, partner. Yes, kumbaga, isa sa mga players dito sa ating liga na yung galaw niya is very limited. Oo. Pero kung mapapansin mo, partner, pagdating sa scoring itong si Fulgar talaga, he is one of the scorers pagdating dito sa Sorsogon City. Bad pass na binigay ni Bareda. Batotok. Outlets to Fulgar. Ayan na naman si Fulgar. And one partner. Na partner. Leak out lang. Salombola using the glass. And now he has a chance to complete a 3-point play. Parang kaibigan ko na si Kaiser Garing. And si Alvin. Kaiser Garing, shoutout. And si Alvin and si Paulo Aguilar na nanonood. Laban ng Magallanes versus Sorsogon City. And shoutout kay Miss Risa Peralta for watching. Paul Galvez at si Boss Caloy Rivero. Magandang hapon sa iyo. Fulgar completes his 3-point play. And now the shot clock is off pagdating dito sa Magallanes. And si Gavoso ay bagong pasok na point guard dito sa Magallanes. Wasting the clock. And 10 seconds. Apuya shoots the 3. Irons it. Montecalvo attacking. No good. But there is
John Albert Antic tries to beat the buzzer pero hindi pumasok yan, and that is the end of our first half, partner. A very balanced scoring pagdating dito sa dalawang teams, and di pa natin alam kung sino ang umus nito, but lamang na po ang Sorsogon City ng 10 puntos dito sa ating laro. Yes, partner. So 10 points. Sabi nga natin, striking distance for Team Magallanes. So titingnan natin kung anong magiging adjustments for these two teams. So dyan lamang po kayo at magpapahinga muna kami. Hawak na ni Paul Lee ang torch ng Ako Bicol Cup. Sorsogon. Basta't pulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakitang bumper sa lahat kami ay sama-sama, tagaktak ng pounds, di namin alintana masasaktan, madadapa pangako ay tatayo. Wala ko na kayo ko, alamat na itatay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway, dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol. In my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity na ito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babab Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeeming himself. Lakas na, Santa Cruz!
sa kanyang fourth quarter. Babak for three. Martin for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Shot for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, partner, kami nagbabalik dito sa labanang Sorsogon City versus dito sa Magallanes. And partner, pag-usapan natin ang ating stats during the first half. Partner, napakaganda ang pinakita ng Magallanes and yung Sorsogon City patapos din. Yes, partner. So ito, partner, for both teams, Magallanes and Sorsogon. Bench scoring, partner. 9 for Magallanes and 6 lang dito sa Sorsogon City. Maganda ang pagpasok nitong mga bench players nitong taga Magallanes, partner. So dapat i-capitalize nila yan, partner, no? And of course, points in the paint, kitang-kita, very evident Yes, naman, tama, partner, partner. yung height disparity. So 20 points coming off the paint dito sa Sorsogon kontra dito sa 12 lang na naibubuslo nitong mga taga Magallanes. And turnovers, look at that, partner. Halos pantay lang. So maganda ang tinatakbo ng dalawang kupunan na ito. Pero although ganyan yung turnovers, pero maganda ang pass break points nitong mga taga Sorsogon City every time they are controlling the ball because nga of that height na kanilang talagang very evident. So every time nakukuha nilang bola, fast break yung kanilang talagang unang offense. So primary offense nila, fast break. Second chance points, partner. So ito, medyo dito lamang itong mga taga Magallanes 10 second chance points compared dito sa 3 lang, partner. Diyan ako nagulat, partner, Diyan tayo on nagulat. that department dahil ngayon second chance points kasi alam naman natin this Sorsogon squad is a tall squad compared dito sa Magallanes, pero yun na nga yung early start na maganda nitong Magallanes talaga that led them leading this to this department. Kung makikita mo naman talagang after na the shot, talagang they are crashing the board. So yun ang maganda for team Magallanes. So titignan natin for the second half, partner, kung ano ang magiging resulta nitong ating laro. So balik tayo sa ating second half. But yung leading scorers natin, partner, pansinin ko lang for team Magallanes, itong si Ruel Apuya with 8 points na. At sa kabila, itong si Romnick Fulgar with 13 points. And
ito partner, kapansin-pansin, 80% the field goal average dito ni Romnick Fulgar. Isa lang ang mintes actually partner, yung isang 3-pointer niya. Yes, tama ka dyan. And yung patapos ng ating first half, talaga he scored a 3-point play doon. And talagang lumobo na ng kalamangan ng Sorsogon City sa 10. And we're now in our third quarter. And ang unang possession dito sa Sorsogon City, Fondales gives the ball to Cabras. Albert misses the shot. Partner, if you notice, this Sorsogon squad is a very big lineup right now, partner. And manning the point is si Nicole Fondales, partner. And napakalaking point guard dito, partner, kung isipin. Halos wag nakapareho yung apat partner dito. Itong si Duplina, Cabras, Fabela, and itong si Hanoras. And very unlikely dahil nga si John Batotok did not start dito sa ating first half. Second half, partner. At nakakuha doon ng foul itong si Fondales on that strong drive. So we'll troop to the line kasi shooting foul yung naibigay. Yes, tama na partner. Tama ka dyan, partner. Talagang gigil na gigil itong si Nicole Fondales to score. That is his second attempt sa ating laro, sa ating third quarter. And mintis din ang kanyang free throw. And shoutout sa ating kaibigan na si Carl Roy Belen, si Tabog, magandang hapon. And shoutout kay Volter, magandang hapon sa iyo mga bossing. And ayan na si Nicole Fondales. Tries to redeem himself. Yun na nga, pinasok ang kanyang second free throw. Andes gives the ball to Saba against Dulpina. Saba. Backpedals, binigay ng pick ni Hantik. Saba again. Sayang, partner, dinahandahan sana. But Mendes ang tira, Dulpina grabs the board. Ayan na, Mendes ang tira ni Cabras Albert. Good defense, partner, ang pinakita ng Magallanes dito kay Clyde Fabila. Ayan na si Ahero. Lopez, bagong pasok, nabitawan ng bola. Napulot ditong si John Saba. John Saba, Hantik, powering his way. But there is Ahero, saving the day for Magallanes. Grabe yun. So that cuts the bleeding, partner, for Team Magallanes. Yung 2 points si Ahero. So tingnan natin kung ano ang gagawin ulit nitong mga taga-Sorsogon dito. Yes, pero kung makikita mo, partner, big lineup pero napaka-mobile yes, nitong mga taga-Sorsogon. Mobile talaga, partner. Yun ang nga sinasabi ko, wala pa dyan si John Batotok. Pero partner, kita mo naman na I guess itong si Nicole Fondales is listed 5'8", 5'9" pagdating sa point guard. 5'9" point guard is no joke, partner. So yun nga. At nagtatao pa sila dito sa ating third quarter. So titingnan natin kung tatagal ba itong mga taga Magallanes dito sa pinapakitang depensa nitong mga taga Sorsogon, partner. Ayan na si Andes. Ahero attacks and he was hammered sa ulo. And napatawa na lang itong si number 7 na si Cabras Albert dahil nga doon lumipad na itong si Air Ahero. And meron tayong report galing sa ating napakagandang courtside reporter na si Miss Cassandra Seton. Cassandra, magandang hapon sa iyo. Natapos ang unang half na paunti-unti nang umiinit ang Team Sorsogon City laban sa Team Magallanes. Kaya naman ngayong second half, pinaalalahanan ni Coach Enrico ang mga players na kailangan nilang lakasan at ayusin ang depensa, ganun din ang kanilang kumpiyansa. Kung paano sila naghasa laban sa Team Castilla noong nakaraan nilang laro, ganun din dapat ang laro at commitment na ipakita nila ngayong araw. Yan muna ang latest update dito sa courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat. Yun na nga ang sinasabi ng ating coaches dito sa Sorsogon, talaga yung aggressiveness nila during their last outing talaga. Maging consistent sila in order for them to snatch their second straight victory nitong Sorsogon City. Grabe sapal, partner, ni Ahero, itong si Clyde Fabila on that possession, and ang bola mapupunta dito sa Magallanes side. And this is just a 7-point lead, partner, coming sa high of 10 points. Talagang very manageable itong kalamangan ng Sorsogon City. Yan na si Andes, splitting the defense. Binigay kay Ahero. Lopez, long 2. Tinamaan ang butike. And ang possession will go to Sorsogon City. Yes, partner. But again, another stop. Good stop on the part of Team Magallanes on that
transition play sana na gagawin itong Sorsogon City. Pero partner, sabi ko nga dapat i-capitalize din ito ng mga guards nitong Magallanes kasi for me mas mabibilis ito compared dito sa guards nitong Sorsogon City. But again, another turnover. Yun na nga, partner. Maganda sana ang defense ang pinapakita ng Magallanes. But yun na nga, after kanilang possession, talagang medyo maraming turnovers din na nakukuha itong Magallanes. So there's a foul on the part of Lopez. Yan na nga ang ating lady referee who once na nagpito din sa ating liga na si Rosel Ferreria Ponting is now watching. Maraming salamat sa iyo. Sana hindi mo kami makalimutan pag sikat ka na. And si Lara, maraming hapon sa iyo Madam Lara. Yan na si Fabila. Inbound gives the ball to Duplina. Kicks it out to Fondales. Fondales, drop pass. Duplina. Finally. That's the first 2 points of Johnson Duplina on our game. Yes, tama ka dyan. And right now, the lead is up to 9 points with 6 minutes and 48 seconds remaining. Good defense ni Nicole Fondales against John Saba. And natawagan ng 8-second violation. Oo, partner. And nirereklamo ng ating coach ng Sorsogon City na dapat kanina pa daw natawagan ng violation. Medyo late daw natawagan. And yan na, ang high scoring na si John Batotok. Yes, pinasok na ulit, partner. And replace dito kay number 7 na si Albert Cabras who've been steady din pagdating dito sa defensive side. Ayan na si Batotok. Smothered by 2 defenders. But yan na nga, John Batotok imposing his will. Kakapasok lang niya and is now in the free throw line to shoot 2. So 8 points mula dito kay John Batotok. At very uncharacteristic sa kanya, partner. 2 missed free throws at wala pang naipapasok. Isa pa lang yan, partner. Narinig ka, partner. Ayan na, pinasok na kanya free throw. Eto coach, tingnan mo. Ayan na nga. Shoutout daw dito kay Eloisa Toledo is watching kay Louie Darag. Louie. And yan na si John Batotok. Misses the second free throw. And talagang maalat, partner, dito sa third quarter itong Magallanes. I guess that is their 4th turnover of the ball game. And sayang nun, partner, dahil talagang kailangan nilang humabol dahil lamang ng 10 puntos itong Sorsogon City. And Fondales. And yun ang partner. Itong si Fondales, partner, if you've noticed talaga, hindi siya kabilisan, pero effective in finishing those fouls, partner. I remember my former teammate dito kay Fondales na si Mac Delfino. Ganyan na ganyan din yung build, partner. Pero yun talaga, kamador. Talagang may score din ng 30 points yun. Yes, partner yan. Si Nicole Fondales. Sabi nga natin, mga chubby gaming. Oo, partner. And talagang wala naman daw sa ano yan, partner. May mga players tayong gano'n, with the likes of Willie Miller na akala natin na malapad at malaki. Pero still, pag talagang naglaro, talagang go hard. And yun na nga, meron tayong substitution. One of the leading scorers itong Magallanes, si Ruel Apuya, is now inserted in the lineup in replace of Albert Hantik. Si Ruel, partner, I guess has 8 points. Yes, partner. Sa ating laro. 8 points ito si Ruel Apuya. At ito si Fondales, 3 puntos sa ating laro, partner. Ayan na si Andes. Another turnover, partner. Duplina. Stolen by Andes. Ayan na si Ajero, flies, challenging itong si Duplina but misses the shot. Apuya for Trey, come home! And Apuya is waxing out, partner, with 11 points in the ball game. And yun na nga, partner, itong napakagandang depensa na pinapakita nitong si Andes na mabilis at matinik. Parang kaibigan ko na si DJ Brian Alcantara na matinik. And si Geeks who is watching right now. Maraming na hapon sa inyo, kabos. And yun na nga, partner, pakiclick and like na rin yung ating Facebook page, yung Rep Saldico. May mga updates kami doon during the previous games kung sino naging kasurog best player of the ball game natin. And doon pinupost din yung mga schedules ng ating laro. And syempre, yung mga games natin replay, meron tayo sa YouTube channel natin. Partner, YouTube channel yon. From Albay leg up to this leg dito sa Sorsogon. So lahat ng games laro. Mapapanood mo doon. And maraming na hapon po sa inyo, Dap.
And salamat sa panonood. Yan na si Nicole Fondales is still struggling dito sa ating free throw partner. Yun na nga, Fondales. 6, the second one, Estrabella. Yun na nga, partner. Kung gaano kalakas din tong Sorsogon squad, partner. Estrabella and John Batotok coming off the bench pagdating dito sa third quarter. Oo, partner. But again, sabi nga natin, hindi naman sila masyadong nakakalayo dito. So, dapat, partner, talaga i-capitalize na nila ito this third quarter, partner. Kasi, sabi nga natin, comes fourth quarter, pag ganyan ang score at talagang nasa striking distance ang iyong kalaban, mahihirapan ka. Kasi, yun nga, sabi nga natin, kung talagang kailangan na ilubog mo na yung kalaban mo, third quarter pa lang, dun mo na gawin. Yes, partner. Like yung games natin kahapon, talagang yung dalawang teams na nagpakitang gilas, yung Matnog at yung Bulusan, partner, on that game talagang inilubog nila yung kanilang mga kalaban with tama ka dyan. if I'm not mistaken, yung Matnog kontra dun sa team ng Huban na is 40 big points yung kanilang linamang, partner, at naibaba ng team Huban so 30. So mahirap nang habulin yun comes fourth quarter, partner, and yung lawang laro natin, 50 big points ang linamang nitong Bulusan kontra naman sa kanilang kalaban na Santa Magdalena, partner. Yes, tama ka dyan. And right now, Sorsogon City should capitalize dahil lamang nga sila, pero talagang hindi pa sila tuluyang nakakaungo sa laro dahil nga yung pesky defense na pinapakita nito Magallanes and yung aggressiveness na dala nila from the start ay nandito pa rin sa third quarter. So talagang abangan natin. I guess this game will go down the wire if talagang magtutuloy-tuloy pa yung pag-struggle ng opensa ng Sorsogon City or itong Magallanes will hit the shots na talagang para sa kanila. And right now, yung attitude partner itong Magallanes, partner. Kita mo naman, partner. Body language, talagang gustong-gusto nila. Maglaro tayo, laruin natin to. Yung mga partner, even yun ang gusto kong makita, partner, sa mga ganitong klaseng team, no? Yes, that is the attitude, partner. Even though you're down as 9 points and still winless sa ating torneo, that goes to show kung gaano kaganda ang sistema ang pinapakita ng Magallanes. Sayang, partner, na agaw. John Batotok. Yan na, si Tax de Dase binigay dito sa ilalim kay Clyde Fabila. And partner, ito, baliktad, partner. Meron trapping defense na pinapakita itong Sorsogon City dito sa malilit na players ng Magallanes. Yan na, John Saba, long bomb. No good. Andes recovers the ball. Bounce pass dito. What a pass, partner. Ito, Lopez papunta dito sa leading scorer ng Magallanes na si Roel Apuya. Yes, partner. 13 points dito kay Roel Apuya dito sa ating laro, partner. Hard-earned 13 points yan, partner, over the big guys of the Sorsogon City. And another stop. Ayan na si John Saba. Gives the ball to Andes. Andes, drop pass. Pero medyo malalaki at binalik ni John Saba. Shoots the three. Short on that, Fabila. Grabs the board. But naagaw nitong si number 18 Lopez, gives the ball to Andes. Lopez again with the push shot and John Saba scores. That's the fourth point nito ni John Saba. At balik sa pito, partner, ang inahabol dito. Yun ang sinasabi natin, nasa striking distance itong mga taga Magallanes dito. And their pump up, partner, during sa kanilang bench. Ayan na, muntik na maagaw at naagaw. Roel Apuya waits for his teammates. Binigay dito, Ahero with the fake pass. And John Saba scores the undergoal stab with a good pass dito galing kay Ahero. And don't look now, partner, the lead is just 5 points with 4 minutes and 20 seconds sa ating third quarter. Grabe, at medyo hindi nagugustuhan itong coach itong Team Sorsogon City. Itong nangyayari, partner. Grabe yung energy na pinapakita nitong mga taga Magallanes dito sa ating laro, partner. Yes, parang energy ng ating kaibigan na si Coach Jose Maria Calindra. Coach Joms. Coach Joms, maraming hapon sa imo. Yes, maraming hapon. And salamat sa panonood. Who is, I guess, si Coach Mercedes o sa Camp Norte leg natin. Maraming hapon sa imo, Coach. Tabi. Maraming hapon, Coach Joms. And also to Coach Gigi Catolico. Maraming hapon po. And yun na nga, partner, may adjustments na nakikita ko itong si coach ng Sorsogon City na talagang pinasok niya na itong si Higante, partner, dahil yung mga forwards itong Magallanes talaga are talaga very aggressive, so kailangan nila tapatan din yung intensity. Sige, Higante, partner, ang meron dito.
That's good, partner. Yes, partner, tama ka dyan. Yun ang rinireklamo no, coach. Kala niya travel doon. Ano tawag doon, coach? Fake air pass. Fake air pass, partner. And now the score is 43-48. And Estrabella swings the ball to Tax Didase. He's open for 3. But he opted to pass it to John Batotok. Good decision on the part of Tax Didase, finding John Batotok. So ito, 11 puntos na rin ito si John Batotok sa ating laro. And si John Saba, top of the key. 3, kaboom! And now the scoring of Magallanes is starting to heat it up. And Higante against Apuya. Higante. Gandang galaw, partner. So balik sa 6 itong Kalamangan. Ahero attacking. Good defense by Tax Didase. Higante grabs the board. Spin move dito. And natawagan ng holding foul itong si Andes on that spin move na galing dito kay Estrabella. At penalty na dito itong mga taga Magallanes. So ito si Estrabella will troop to the line for sure. Yes, tama ka dyan. And sa chance na madagdagan ng kanilang Kalamangan into 8 points. And pinasok ulit si Carrascal in replace of the hot shooting John Saba, pinagpahinga. Parang aking kaibigan na si Melden Patani who is watching right now. Magandang hapon sa iyo, sir. And Estrabella misses the first free throw. A bad mission, partner. Una yung board. Then tumama sa ring. And yun na nga, second free throw para dito kay Estrabella. And I guess sinasadya niya talaga unahin yung board. Merong mga players tayo doon. I've noticed si Barde. He's taking his free throws using the glass first. So yan na, may pressure defense na ina-apply itong Sorsogon City, pero talagang napaghandaan naman itong Magallanes to break the press. And Tax Didase wants to steal the ball dito kay Carrascal. And the time is 3 minutes and 20 seconds sa ating third quarter. 46-52 lamang po ang Sorsogon City. Apuya for 3 again! Grabe, partner. Itong si Roel Apuya. He is waxing hot, partner, with 16 big points sa ating laro. Yan na, John Batotok at the post. Triple team. It's another foul, partner. Penalty na. Yes, tama ka dyan, partner. Yun na nga. Yun ang magandang pinapakita ng Sorsogon City right now. Even Magallanes is in a role pagdating dito sa scoring. Very composed pa rin talaga. They're finding John Batotok at the post first. And kita mo naman, partner, talagang double team, triple team. And they're letting John Batotok orchestrate sa larong ito pagdating dito sa Sorsogon City. But again, good foul on the part of Magallanes. Batotok still struggling sa ating free throw line, partner. Sabi ko nga, napakaganda nung kanyang free throw average yung nakaraan laro. But dito, medyo mahina ang kanyang free throw attempts. Pero si Bareda struggling to get the ball. Naagaw. Adino waits for his teammates. Binigay dito kay Apuya. Shot clock is at 11. Bareda flies. Blocked by Fulgar. Carrascal recovers the ball. Shot clock is at 5. Apuya. And we have a violation. Tinawagan ng foul. Itong that's on Fulgar, partner. yes, nahuli siya dun, partner. May tulak doon si Fulgar. And sign on, partner. Roel Apuya. Muntik nang mabit ang buzzer. And right now, Carrascal inbounding the ball for Magallanes. Binigay dito. Bareda, Gigante, loses the ball. Bad pass on the part of Adino on Bareda. So balik dito ang bola. At penalty na, partner. Free throw dito. Ito si Gigante. Yes, tama dyan. Every free throw, every foul pala, partner, na makukumit itong Magallanes will lead to a free throws pagdating dito sa Sorsogon City. But, partner, hindi nakakapitalize ng Sorsogon City ang pagiging penalty nitong Magallanes. I guess, as of my count, that is the 5th missed free throws nitong Sorsogon City. But yun na nga, ang Kalamangan is now 6 points, partner. It could have been a double digit na Kalamangan if Sorsogon City makes the free throw.
What a drive dito ni Adino. Misses the shot. Adino again with the board. Adino. Carrascal with the fake. Pumps the ball. No good. Tax de Lace. Binigay dito but there is number 19 na si RB Barreda. Barreda is in a foot race. Barreda blocked by Fulgar. Barreda again. Answering back. Grabe yung energy, partner. Ito talagang mga taga-Magallanes. Kung kita mo yun. Lahat ng talbog ng bola. Yes. May taong mga taga-Magallanes, partner. Never say that attitude, partner, ang pinapakita nitong Magallanes right now. Yan na, John Batotok loses the ball with a good defense na pinakita nitong si Adino. Barreda attacks. And he was fouled by number 17 na si Higante. Kita mo yun, partner. Talagang every time na they have a chance to attack, talagang they're attacking at will. So talagang right now, Barreda is in the free throw line. Talaga, this is sabi nga, very exciting tong ball game na ito, partner. Just 4 points ang hinahabol dito. Yes, And may pagkakataon sila na ikat to into 2 or 3 points. Yes, tama ka dyan. Si Barreda misses the free throw and yun nga, partner, this is just a 4-point lead and right now, nandito tayo sa Kasiguran. Sa napakagandang Kasiguran Gymnasium, partner. Siyempre, maraming salamat dito kay ating butihing mayor, si Maria Mines Hamor, for letting us play here sa napakagandang gymnasium nila, partner. At siyempre kay Governor Buboy Hamor for sa warm welcome dito sa probinsya ng Sorsogon. Yan na si Fulgar. Medyo na silence, partner. Yung scoring nito si Fulgar dito sa ating third quarter. And ayan na nga, partner. Magallanes bounces off. Number 14, pero Fulgar again, partner. A do-it-all guy pagdating dito sa Sorsogon City, partner. Even though he's not scoring in third quarter, pero yung, I guess, as of my count, dalawang sapal na pinapakita niya sa larong ito. Talaga energy guy din ito at ready na siya bumaba doon for another fast break opportunity. Ayan na si Barreda, lobs it up to Carrascal. Double team. Apuya. Short jumper, no good. Look at Magallanes players, partner. Jumping over this tall centers of Magallanes, partner. Pero nakaapak lang. Pero partner, itong I guess, di ko alam kung magkapatid tong Adino, partner. Yes, magkapatid sila, yes, partner. Magkapatid yan. Si Rigel at si kita mo, Dan Adino. Yes, yung talon, partner, na ditong Adino brothers. Yan na naman, si Barreda. Nangunguna si Carrascal. Carrascal stops. Challenging. What a pass, partner, dito. With a sorry miss. Carrascal again recovers the ball. Short. Adino attacking the baseline. And kita mo naman, partner, yung energy. That is 3 offensive rebound mula dito sa mga players itong Magallanes, partner. Yes, tama ka dyan. Nag-umpisa kay Carrascal, dito kay talaga si Adino, partner. He is a workhorse pagdating dito sa Magallanes. Adino against Higante with the fake. Adino drops it up to his brother. And a foul. Grabe. Adino connection in this third quarter is very evident pagdating dito sa Magallanes. Amoy na amoy nung kapatid kung nasaan yung isang kapatid niya. Dito ka, eto. Ikaw naman, para sa'yo naman itong assist ko. Yes, so titingnan natin kung again may bubuslo nito ni Dan Adino itong dalawang free throw. And I guess their parents must be proud sa kanila ngayon, partner, on kasi they're in a live television right now, partner, and manonood ang mga parents sila. Yun ang kagandahan sa ating liga, partner. Hindi lang dito sa Bicol region, all over the Philippines, and hindi rin, partner, sa ibang bansa mapapanood tayo. So talagang napakagandang exposure itong Ako Bicol Cup sa ating mga manlalaro dito sa probinsya. And yan na si Estrabella. May pick na binibigay si Higante against Carrascal. Shot clock is at 12. Hanoras swings the ball to Estrabella. 8 seconds to shoot. Fulgar for 3. No good. Higante. Ayan na si Apuya. Adino is ahead. Sayang, naubusan lang ng oras. Pero what a third quarter, partner, pagdating dito sa Magallanes, partner. Grabe ang pinakita nitong Magallanes. And yun nga, yung never say die attitude, partner. Coming from a 10-point lead now. 3-point lead na lang ang kalamangan ng Sorsogon City.
And yun na nga sabi ko, partner, this game will go down the wire. Oo, sabi nga natin, basta nasa striking distance ka, talagang may pag-asa ka, and because of this great effort and aggressiveness on both ends of the floor, defense and offensive sets nitong mga taga Magallanes, ay unti-unti silang nakabalik dito sa ating laro with just a 3-point lead ang kanilang hinahabol dito. Again po, itong labanan ng Magallanes at Sorsogon City. This is just the first game of our triple header of this afternoon. So yung mga malapit po dito, kung gusto nyo pong manood, talagang you're very much welcome dito sa ating Kasiguran Gymnasium. At ito, pasadaan natin yung mga leading scorer, partner. For Magallanes, Ruel Apuya with 16 big points, partner. At sa kabila naman, itong nangunguna, itong si Romnick Folgar with 13 points pa rin, partner. Yes, tama dyan. We are now in the start ng ating fourth quarter. Si Apuya for 3. Napalakas yan. Carrascal again with offensive rebound. Binigay dito kay Barreda. Again, partner. Adino Brothers is lording it over pagdating dito. Ayan na si Ruel Apuya for 3. And partner, don't look now. We are tied at 55 apiece sa ating pagpasok ng fourth quarter. Babawiin ba? And Estrabella misses, but number 14, Regela Dino, skying high. Sa rebound na iyon, binigay dito kay Barreda. Shot clock is at 17. And natawagan ng foul itong si Tax de Dase. Yun nga, partner, talagang hawa-hawa na itong intensity or energy na meron itong Magallanes, partner. And partner, Ruel Apuya, a whopping 19 points pagdating dito sa Magallanes. Talaga maganda. And kung makikita mo yung tira niya, partner, no? Medyo feeling mo hindi pa pasok talaga. Yes, partner. Talagang yung mga tirang ganyan, very effective. Parang aking kaibigan na si Michael Oxima na talagang ang pangit ng tira pero pumapasok, very effective. Eh na si Nicole Pondales. Emergency pass, Estrabella for 3. No good. And partner, si Regela Dino, hawak ang sapatos and try to get the ball, partner. Look at Magallanes bench, partner, on how they cheer their teammates, partner. Yun ang kagandahan, partner. Even though wala ka sa loob ng court, but still yung contributions mo, partner, talagang nandun to cheer your teammates, partner. Grabe itong, medyo dito pala, itong mga taga Magallanes, partner. And pasok na yun, partner, sa Shakti na full. Kung meron tayong Shakti na full, partner. Ayan na si Fundales, binigay dito kay Fabiola for 3. Short. Adino again with another board. And happy watching po kay Miss Marilu Pimentel. Nandito si Jenard. Magandang hapon po, ma'am. Ayan na si Adino. Gives the ball to Barreda. Carrascal attacks. Simon, partner, he could be taken the shot. Ayan na si Batotok attacking. And sabi ni Jan Batotok, tama na, partner. Baka nakakalimutan nyo, nandito pa ako. Kaya nga, partner, Jan Batotok, his 13th point of the ball game. And grabe, partner, talaga. What an exciting game we have. Partner, this is just the first game of our triple header, partner. So talagang pakaabangan natin ang mga laro dito, partner. Oo, yung dalawang sunod na laro talagang maganda po. So kung malapit lang kayo dito, punta po kayo dito sa Kasiguran Gymnasium. At again, tingnan mo naman itong bench itong Team Magallanes. All smiles itong mga player. Yes, partner. Talaga, from the last guy on the bench up to the first 5, talagang kita mo, partner, pag naglalaro ang kanilang teammates sa loob, nakatayo sila, partner, cheering. So that is the attitude of a good basketball player, partner. And right now, grabbing intensity, pati pagpulot ng dumi sa loob ng court, ginawa na ni Castro. Gandang inbound play sana, pero mahina ang pasa nitong si Apuya. Pero partner, 2 points lang ito. Yes, I've noticed Jan Batotok is attacking the basket na, partner. Oo, and sabi niya, medyo, ayan, partner, he wants the ball, partner, right now. And kasi kanina pa talagang good afternoon, ang ating buting counselor na si Glenn Casulio is watching sa Kasiguran Gymnasium po, ang napakagandang venue natin ngayong araw na ito. And shoutout kay Carlo Lopez, magandang hapon. Salamat sa panonood. Kay Miss Queen Nunez,
Maraming na hapon po. And right now, the score is 55-57 with 8 minutes and 17 seconds remaining sa ating huling yugto. Labanang Magallanes versus Sorsogon City dito sa Kasiguran Gymnasium. So tingnan natin kung anong gagawin dito ng mga taga Sorsogon. Yan na si Fondales. Good pass dito. What a give and go partner dito kay Clyde Fabela papunta kay Tax Didase. And yun na nga partner, dapat talaga i-capitalize sila. Medyo nagmamadali sila kasi sa kanilang mga offense. So right now, Tax Didase has a chance to complete this 3-point play. Yan na. A good fight partner. Yes, Pocket good pass fight. partner. Pocket pass talaga maganda. Oo, gandang partner. Magandang recognition nito ni Fabela. Papunta dito kay Tax Didase. But again, pansinin ko ng partner, wala yung isang point guard nila na si Louie Cabase, no? For Yes, Team partner, Sorsogon. tama. Oo, very steady point guard din. Oo. And yun na si Tax Didase, misses the free throw line. Parang aking kaibigan na si Federico Olimpo na magbintis ng free throw. Magandang hapon sa sir. And na si Apuya. And inserted in the lineup si Monticalvo. And nakaapak itong si Roel Apuya. And right now, the score is 55-59. Lamang po ng 4 na puntos itong mga nakaasul. And para sa ating late tuners pala partner, donning the blue and with yellow trim is the Sorsogon City, and white and purple and gold naman ang taga Magallanes partner. And shoutout po nga kay Mr. Oden Buen and watching, and si Dennis Loria. And magandang hapon din sa ating Suki na si Eugene Malyapre. Salamat sa pagsuporta. Ayan na si Ahero partner. And Magallanes is scoring at will partner, pero wala pa pala doon partner si Ahero sa kanilang line na partner. Nasa labas. Ayan na si Adino, binigay kay Ahero. 6 seconds to shoot. Ahero attacking. Shoots, no good. Fondales and Ahero battling it out. And ang bola mapupunta dito sa Sorsogon City. And meron tayong report galing sa ating courtside reporter na si Miss Regine. Miss Regine, take it away. Dala ng pagod at kulang sa pampalit ng big man ay lumaki kanina ang kalamangan ng Team Sorsogon City kontra Team Magallanes. Sabi nga ni Coach Tope ay nagkukulang sila sa outside defense at mahirap bantayan ang manlalaro ng kabilang kupunan, lalo na ang point guard na si Israbela at ang small forward ng Team Sorsogon City na si Batotok. Pero ngayon, the Team Magallanes regained their strength. Babangon at lalaban raw sila hanggang umiikot pa ang bola. Payo pa nga ni Coach Tope sa kanyang players ay enjoy the game. Gawin pa rin ang lahat para mabigyan ng magandang laro ang mga manunood. Yan ang latest dito sa courtside. Balik sa inyo, coaches. Yes, maraming salamat. Yun ang partner ang nangyayari ngayon to give the fans a good show partner. Yun ang pinapakita ng Magallanes right now. And talagang pakaabangan natin dahil this is just a 4-point lead. 4-point lead And yan. 7 minutes pa partner ang nalalabi sa ating uling yugto. So talagang this game is far from over. And meron tayong substitution. Dinabas si Bareda. Pinasok itong the hot shooting na si John Saba, who scored a bunch pagdating dito sa ating third quarter. Pero ayan na, si Roel Apuya with the ill-advised shot. Again, Adino. Binigay kay Ahero. Short jumper. No good. Adino again, partner. Yes, partner. Ayun with na the board. naman. Adino. What a pass kay Monticalvo, but there is Apuya. Roel Apuya saving the day with 21 big points now in the ball game. Tinapon na lang partner sa ring eh. Ayan na si Batotok, hop, skip. Batotok is on a mission right now, partner. Talagang scored 4 straight points pagdating dito sa Sorsogon City. Yes, partner. Ayan na ang ating matchup na inaabangan. Ahero against Batotok. Adino guarded by Nicole Fondales. Adino crosses over. Adino with a teardrop, partner. Grabe. Kain partner and after that crossover. Iwan na iwan. And So kailangan dito ng stop partner nitong mga taga Magallanes kung gusto nila makatabla. yes, partner, this is just a 2-point lead. Fondales is open. No good. Monticalvo with the board. Binigay dito. Monticalvo against Fondales. Banging bodies and muntik na, partner. Monticalvo will shoot 2. And may foul tayo na naitawag dito kay Nicole Fondales.
Ayan yun nga partner, pinalitan na. I guess this will be the final lineup pagdating dito sa Sorsogon City. Pinasok Yes, na itong si partner. Higante at si Hanoras, replacing and may kumpare Michael Acob is watching. Yun na nga, I've noticed partner, lahat ng ipinasok ng coaches ng Magallanes talagang nag-contribute sa kanilang team. And right now, malamig pa tong si Carmelo Montecalvo, but he sinks his first free throw. So talagang these players are ready. What if partner kung talaga nabigyan pa ito ng guest player import partner, talagang Lahat po yung locals yan na naglalaro Yes. for Team Magallanes, no? And right now, manning the coaching job itong si Gravoso, partner, Yes, na ano din, talagang kasamahan ko din dati, partner, na naglalaro sa Naga. Yes, But again, puntahan muna natin si Mabel Echugioyen para sa kanyang report. Mabel, anong balita? Coach John and Coach Paul, ayun na nga, nasugatan si Dan Adino ng Team Magallanes matapos matumba at sumabit sa stainless steel na nasa gilid ng court kanina sa lalo nila. Ayon sa kanya, makakabalik pa siya sa court dahil ayon din sa medics ay hindi naman malala ang sugat na tinamo niya sa kanyang tuhod. At yan na muna ang latest dito sa court side. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Mabel sa update. Yun na nga partner, medyo sugatan niya kanina ang isang player ng Magallanes. And right now, Montecalvo guarded by 2. Yan na si Erajero. Adino against Higante. Pinasa sa ilalim. Sayang nun partner, a turnover. But again, this is a 63 all with 4 minutes and 48 seconds remaining sa ating fourth quarter partner. So wala pong bibitaw dito. Yes, partner. Lalo na itong mga taga Magallanes, suportahan itong team nyo dito kasi Yes. talagang grabe ang pinapakita ng puso Yes. itong mga taga Magallanes dito sa ating laro. Yes, tama ka dyan. Speaking of puso, batiin ang aking pinsan na napakalaki ang puso na si Jay Bachillero is watching right now. And ang aking ERP na si Arnel Tuanyo nanonood. Maraming salamat. Yan na si Tax de Dasi, binigay kay Higante. Hanoras, top of the key tray. In and out partner. But Higante is there with the sorry miss partner. Sayang yun. Ayan na si Adino. 3 against 1. Ajero. Adino with the lefty layup. No good. But there is John Sama scoring and don't look now. Lamang na po ng 2 puntos itong Magallanes. At hindi sila makapaniwala itong mga taga Sorsogon dito, Parker, at biglang tumawag ng timeout itong mga taga Sorsogon City dito because grabe, partner, ang pinapakitang effort at puso nitong mga taga Magallanes dito sa ating laro. Partner, kung mapapansin mo, after that kanina yung battling sequence sa mga rebounds, partner, if you notice, partner, nung na-receive na Magallanes ang bola, talaga they try to run as fast as they can para talagang makascore. And right now, the score is 65-63. Lamang na po ang Magallanes. I guess this is the first taste of the lead, partner, Yes, ng partner. Magallanes sa ating laro. And, Well, kanina first quarter lumamang sila ng 3. yes, but the right second now, half pala, partner. This is the oo. first taste of the lead. And tuwang-tuwa ang ating kaibigan na si Iris. And nandito si Coach Paulo sa gilid. And sige, dyan ka lang sa harap para matakpan mo kami. Ayan na si Estrabella. Silencing the score. The bleeding pagdating dito sa Sorsogon City. Ayan na si Apuya. 21 big points. Ayan na si John Saba. Steps on the line. And yun nga, partner. Kita mo, partner, sa body language na nag-turnover na Magallanes pero nakatawa pa sila, partner. Oo, nakatawa at talagang this is a opportunity pa rin for them for 4 minutes na lang sa ating laro. But again, 65 all ito, partner. Kumbaga, back to 0 tayo dito. Ayan na, si Hanoras misses the shot. And another rebound by Regel Adino. Binigay dito kay Apuya. Apuya. John Saba is open for three. No good. Montecalvo battling as 2 giants. Ajero with a Pinoy step. No good. John Batotok grabs the board. Estrabella, bounce pass. Grabe talaga, partner. Grabe, partner, yung talagang pinapakita. Apuya with the fake. Using the glasses. Sorry, Miss Partner. Sayang. Ayan na si Higante. Talagang inaalat. Higante again. Short jumper. Finally. Sayang nun, partner, na tira ni Apuya. Ayan na si John Saba. Against Hanoras. Shot clock sa 13.
Saba with the ball. May pick na binigay si Adino. And natawagan. Sayang partner. Medyo napatagal ang bola sa kamay nitong si John Saba. Marami na siyang open teammates. And right now, yun na nga, pinalitan siya partner. And now the score is 65-67. Lamang po ng 2 puntos lang ang Sorsogon City over dito sa Magallanes with 2 minutes and 47 seconds remaining sa ating laro. Hanoras. And again, another turnover. Ayan na si Ahero. Binigay, but grabing depensa partner ni Estrabella. Batotok is all alone sa ilalim and scores. Pero apat lang, partner. Yes. With 2 minutes, 50... Ayan na si Ahero. 3 points. Yes, yun na nga partner. Ahero. Silencing the crowd with that booming triple. And lamang na lang po ng 1 puntos itong Sorsogon City. And we are nearing the twilight zone ng ating laro. Ayan na si Hanoras. 4-3. Bang! Back-to-back 3-point shots ang pinakita ng both teams. And now the lead is up to 4 points with 1 minute sa ating huling yugto. Ayan na si Adino. Attacking with the spin. What a drop pass. Apuya sa ilalim. And that is the 23rd point nitong si Roel Apuya right now. And the lead is now to 2 points. Balik sa dalawa. So, tingnan natin kung sino ang magiging hero na naman dito for Sorsogon City, partner. Ayan na partner, si Regel Apuya is hopping and popping right now dahil nga this Adino. Ayan na si Hanoras for 3. Mintis. And Gigante trying to save the ball but naubusan siya. And right now, tumawag ng timeout itong Magallanes. I guess to talk things over. Yes, partner. And this is far from over. Oo, with 1 1 minute and 19 seconds remaining sa ating laro. Lamang lang po ng 2 puntos sa Sorsogon City. So, tingnan natin kung ano ang gagawin dito ng mga taga Magallanes. This could tie the game, this possession, or makakalamang sila dito, partner. So, tingnan natin. Yes, tama ka dyan. Buti na lang ating basketball gods ay sinigo tayo. Sabi ko, this game will go down the wire. Yun na nga. With 1 minute and 19 seconds remaining sa ating huling yugto. Lamang lang po ng 2 puntos. And para sa ating mga late tuners partner, during the first half, lamang po ng 10 puntos papasok ng ating third quarter itong Sorsogon. And inunti-unti ng Magallanes, and credit to those hardworking guys, especially itong Adino brothers talaga. Lording it over pagdating dito sa rebound. Yun na nga. Yan na si Ahero. And nabitawan ng bola. Sayang ng partner. Sayang na naman nung play na yun. Partner, if I recall, 3 beses na nilang ginagawa yun at medyo hindi nag-materialize sa kanila. Kung ako doon, sana throw in na lang muna and then from there, doon nila kunin yung opensa nila. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Estrabella against Regel. Adino gives the ball to Hanoras. Fakes for 3. Estrabella attacking. Estrabella. Sapal ang nakuha dito. Pero si John Batotok misses the shot. And yun na nga, Apuya grabs the board. Sayang ang partner. And I guess pagod na rin tong si Roel Apuya, partner. Pero good effort pa rin pagdating dito sa Magallanes on that possession. Halos siya lang ata yung hindi pinalitan dito, partner. Ito si Roel Apuya. Ayan na. Estrabella is struggling to get the possession. And ang bola mananatili, mapupunta dito. Rather, sa Magallanes. And ang coach ng Sorsogon City is asking for a coach's challenge. And yun na nga. Yun ang kagandahan ng ating liga, partner. Talagang walang makakaligtas ng mga calls dahil nga ang ating mga referees talagang very efficient and napakagaling. And with the help ng ating IRS partner. Yes. So talagang nandun para i-check talaga kung tama ang naitawag or yung, yun na nga, yung possession kanina kung tama ang naitawag nila. So talagang napakaganda ng ating liga. So syempre ang ating mga referees headed by ating Commissioner Eman Faraon. And maraming salamat sa pagtulong sa ating liga. And syempre ang itong Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo
ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And si Congressman Jill Bongalon for supporting. Maraming salamat. And syempre, ang butihing mayor ng Kasiguran na si Mayor Maria Mines Hamor. Maraming salamat. And syempre, si Governor Buboy Hamor. Salamat sa pag-imbita sa amin at pagtanggap dito sa aming liga. And maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa ating venue and sa ating social media platforms. Maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa aming liga. At balik partner sa Sorsogon City ang bola partner after that review. Yes, tama ka dyan. Medyo napaganda ang coaches challenge na mga na kinuha ng ating coach sa Sorsogon. Yan na si Fulgar. Anoras. Fulgar tries to attack. Fulgar. Medyo natapik. At natawagan ng foul itong Magallanes. And yun na nga. Si Fulgar, Romnick tries to add the lead with this free throw. And medyo tahimik yung scoring ni Fulgar nitong second half. But nevertheless, he has 13 points sa ating laro. So titingnan natin, matitest ang kanyang nerves dito partner sa free throw line. Pasok din for Fulgar. Yan na si Fulgar. A two-way player pagdating dito sa Sorsogon. He can defend and also score. Yan na si Apuya. Binigay dito kay Adino. And this is just a 4-point lead. Adino. Again, double team. Apuya for 3. Bang, partner! What more can you ask? 26 points. Waxing hot pagdating dito kay Apuya. Bareda steals the ball and natawagan ng foul. Itong si Romnick Fulgar. And this is just a 1-point lead, partner. With 19.93 seconds remaining. So tingnan natin partner. And again, Kabit partner, will Sorsogon City grab their second straight win or this never say die attitude ng Magallanes will snatch their first victory sa ating tournament. Tingnan natin. Ayan na si Ahero. Gives the ball to Apuya. Fakes Apuya. Gives the ball to Bareda. Bareda. Natapikan ni Fundales. And tumawag ng jump ball itong ating referees. Yun na partner. Grabe partner talaga. Kita mo partner yung defense ang pinakita kay Apuya partner. Di na siya binitawan. Sayang yun. And tingnan natin. And the possession will go to Sorsogon City. And this is not a good development pagdating dito sa Magallanes. With 6 seconds remaining, lamang po ng 1 puntos ang Sorsogon City. But may timeout dito, partner. Yes, tama ka dyan. And both teams are not yet in the penalty. So talagang may fouls to give pa. Itong, I guess, may 2 pang foul na pwedeng ibigay itong Magallanes dito sa Sorsogon. But again, I think pag-uusapan nila kung ano ang gagawin nila dito, partner, talaga. Kasi this is just a 1-point lead. Pag nagkaroon ng medyo mali at na-steal ng kalaban, medyo may problema sila doon. Yes, tama ka dyan. So, one thing I've heard sa mga coaches, partner, is just to get a good inbound, partner. Good inbound muna. That is the first order ng ating mga coaches, to get a good inbound. And yun na nga talaga, partner, very important. Yun na, galit na galit ang coach ng Sorsogon City. And we'll see if kung anong stop na ipapakita nitong Magallanes. Dahil, partner, Sorsogon City cannot afford to make a turnover dahil nandito sila inbounding sa goal ng Magallanes, partner. Pero dito, sorry, foul, partner. And yun na nga, partner, sayang nun, partner, kasi nakita ko si Apuya was signaled, ang ating referee signaled for sportsman-like foul. So tingnan natin, and referees will review it first. So pero sa initial call kanina, nakita ko na and sayang nun, partner. Pero still,
This is far from over, partner. 6 seconds remaining, lamang ng isang puntos ang Sorsogon City, and John Batotok will try to add the lead. Sayang yun, partner. Tingnan natin kung ano magiging decision dito. Kasi ang isinignal ng ating referee, partner, unsportsmanlike foul. So right now dito sa ating Rep Saldico page, and yung puso daw ng Magallanes, partner, nabasa ko dito sa comment section na parang hindi matawaran. Yun na nga. Oo. Yun nga, partner, yung never say die attitude ng Magallanes, partner. Despite nga yung height disparity pagdating dito sa Sorsogon, they're battling it out with all heart. Yun na nga. And kudos to this player from Magallanes. Talagang grabe yung Yes. sipag at puso na pinakita nila dito sa ating game. especially itong si Ruela Puya, Yes. who is scoring at will pagdating dito sa Magallanes with 26 points, partner. 26 points. Ayun na, Estrabella using the glass Grabe. and makes the first free throw. And now the lead is up to 2 points, pero alam ko ball po, yun na nga, ball possession ng Sorsogon City. First a good inbound, and on the side of Magallanes a stop. Go for a steal muna, partner. Pag wala, talaga foul na sila. Yes, ayan na si Fulgar, and he is fouled by Adino with 4 seconds remaining sa ating laro. Pero ang problema, ano pa sila? Warning for penalty pa lang, partner. So isa pa. Or penalty na ata to. I guess penalty na kasi yung unsportsmanlike foul na tinawag Oo, dito. yun. That would add to the Yes. to the fouls kasi kanina third personal pa lang plus yung unspawn na tinawag. Yes, John Fulgar, Romnick Fulgar rather. This is pressure pack free throws, partner. Walang aling na aling. Pinasok ni Romnick Fulgar ang kanyang free throw, and right now this is a 3-point lead, and this last free throw I guess will seal the ball game, partner. Ayan na si Ahero with a Hail Mary 3-point shot. No good. Yun na nga, Sorsogon City escapes the pesky Magallanes squad, partner, with a score of 77-73. Yun na nga, partner, back-to-back wins ang pinakita nitong Sorsogon City, but kudos to this Magallanes squad, yes, for partner, giving up a good fight pagdating dito sa larong ito. talagang maganda ang pinakita nito Team Magallanes dito. Final score 77-73 kontra panalo dito itong mga taga Sorsogon City, partner. Yes, partner, marami tayong candidates, partner, for Kasurug Best Player of the Ball Game, pero partner, yun na nga, special recognition pagdating dito sa Magallanes squad for giving a good show pagdating dito sa ating torneo. They bow down for 0-4, but hindi doon pinapakita yung kartada kung how Magallanes play the game. So talaga sabi nga natin, it's everybody's ball game, partner, dito sa ating liga, no? Alam nyo naman, dito po sa AKB Cup talagang hindi mo alam kung ano mangyayari. Sometimes nasa taas ka, minsan makakaharap ka ng team na mas may puso at mas may determinadong manalo. Yes, tama ka dyan. And it could have been a different story if hindi si Ruela Puya committed a unsportsmanlike foul kanina, dahil nga sayang noon, a good stop sana lang ipapakita nila doon, but yun na nga. And itong si Estrabella sinking again, yes, the free throws, important free throws. So talagang when it comes to pressure games talaga, Estrabella Joseph is a man possessed pagdating dito sa Sorsogon. And also itong si Romnick Fulgar, partner, for Team Sorsogon. But again, kudos to the Magallanes team, the likes of Apuya, itong si Adino Yes, Brothers. Adino Brothers, partner. And of course itong si Barreda, itong si Saba. Talagang pinahirapan nila itong Magallanes, Yes, itong Sorsogon. tama ka dyan, medyo limited lang yung scoring
nitong si Alexis Ajero. Oo. Pero partner, yung equal scoring ng Magallanes talaga very evident sa larong ito. Pero kinapos lang sila sa huli. So yun na nga, ang ating first game, nanalo ang Sorsogon City kontra dito sa Magallanes. And yun na nga, we're waiting game highlights natin. And siyempre, pasalamatan ko partner ang ating butihing mayor ng Kasiguran for having us here sa Kasiguran Gymnasium. Napakaganda partner. Yes, napakagandang Si court. Mayor Maria Mines Hamor and si Governor Buboy Hamor. And siyempre ang ating mga bossing, ang Ako Bicol Party List headed by Congressman Saldico, Congressman Jill Bongelon. And maraming salamat sa suporta na binibigay nyo sa amin dito sa ating liga. Yes, maraming salamat po. And of course, may dalawa pa tayong laro after Yes, this. partner. Ang sunod po is Castilla. Maglalaro against ang team ng let's check kung ano ang kalaban. I guess partner, Donsol ata partner ang Donsol. kalaban. And Oo. para sa ating main Last game, game. yung Kasiguran versus Pilar. Oo. Fun to watch dito sa atin. And well, we are waiting sa ating kasurong best player of the whole game. Batiin ko na rin ang aking brothers from Albay Basketball Community. Magandang hapon sa inyo. And may laro kami sana bukas, kaso ano muna tayo alipin ng salabi, kaya dito muna tayo. Good luck brothers. Yes. And kina Coach Dick Boy is now in NYBL partner, may laro sila doon. Yes, partner. And allow me also to greet my team sa NYBL. May under 17 ako, Ivos Corporation. Good luck sa inyong games dyan sa NYBL, National Youth Development League. And also, shout out to Back to Basic Basketball Club. Coach Big Boy Portado, Coach Phil Villarreal, Coach Iki Palacio, Coach Roland Palacio, Coach Jonax Cabaltera, and shout out Hoop Style Apparels. Ay, excel ako dyan. And yun na nga. And syempre, batiin ko ang ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera. Magandang hapon, bossing. Salamat sa panonood. And syempre, si Boss Russell Loretta, si Boss Ino, si Miss Nicole, si Jody, lahat ng ating bumubuo ng committee ng Ako Bicol Cup. Maraming salamat sa panonood at pagsuporta. And yun na nga, inaantay lang natin ang ating kasurog best player of the ball game. And marami tayong candidates. Yun na nga si Estrabella. Yes, and Jan Batotok Jan Batotok, also. of course, the usual suspects si Jan Batotok. And ito, very energetic, very aggressive itong si Romnick Pulgar. Yes, tama ka dyan, si Pulgar kanina. And yun na nga, medyo... And batiin din natin partner itong men and women of IMBC, Yes, Infinity Media Broadcasting Company. Of course, headed by Mr. Russell Oreta, and of course ang ating director na si Direk Christian Calleja. And punta na tayo sa ating kasurog at magbabalik po kami mamaya. Diyan lamang po kayo at ito na si Miss Mabel Echugayon para sa kanyang interview sa ating kasurog player of the game. Thank you, Coach John and Coach Paul. Kasama ko na nga ngayon ang kasurog player of the game na si Joseph Estrabella mula sa Team Sorsogon City who scored 17 points, 2 rebounds, 2 assists, and 3 steals. Joseph, from slow start pero ngayon may dalawa na kayong panalo. How confident are you na mapanatili ang inyong winning streak para mapabilang kayo sa susunod na round ng Ako Bicol Cup Sorsogon? Siguro, nagpapasalamat muna kami sa Panginoon at sa aming coach at sa aming mga sumusuporta. At ito nga pala, kailangan namin ng step up sa bawat laro, sa bawat practice namin. Kailangan namin ng panibagong confidence para manalo sa susunod na laban. Ayan, good luck sa inyong team. Baka may mga gusto kang pasalamatan, batiin o i-shout out. Go ahead. Pinapansalamatan nga pala namin. Thank you God sa panalo. Shout out po sa pinakamamahal naming Mayor Marester Amor. Para sa iyo po ang panalo. Kay Attorney Mark Gerindola, admin, thank you sa tiwala. Mga taga CHRMO, City of Sorsogon, kay Chief John Hasmin, sa mga friends ko, Eman Ayo, David Alca, John Patrico. Tagay tayo mamaya sa wife ko, sa mga anak ko. I love you, Ate LB, thank you sa masarap na kakain namin, at City Councilor Bem Juneda, thank you po.
Ayan, congratulations and thank you once again, Sorsogon City. Diyan na nga mga kasurog nagtatapos ang ating Game 1. Diyan lang kayo dahil mamaya laban na naman ng Team Castilla kontra sa Team Donsol. Mapapanood nyo yan ng live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. Again, this is Maybel Atchagoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.